Nanguna si Vice President Leni Robredo sa isinagawang online presidential survey sa Facebook ng Regina, ang official student publication ng University of the Assumption. Nakakuha si Robredo ng 1,200 reactions sa survey na sinimulan kahapon. Malayong-malayo ito sa nakuhang reactions ng mga katunggaling presidential candidate. Ang pumangalawa kay VP Leni na si dating Senador Bongbong Marcos ay nakakuha lamang ng 62 reactions. Sinundan ito ni Senator Manny Pacquiao na mayroon namang 9 reactions. Habang nakakuha naman ng 5 reactions si Senador Ping Lacson. Tabla naman sa pang-apat na pwesto sina Manila Mayor Isko Moreno at Calio de Guzman na mayroong tig-3 reactions. Napuno naman ng kulay pink ang comment section ng survey dahil sa pagbuhos ng suporta para kay VP Leni. Ayon sa Regina UA, ang survey ay parte ng kanilang Vision 2022 campaign para sa papalapit na May national elections. Marian Lozano, CLTV News.